So, hello po! So, ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung isang tool na ginagamit ko para sa audio recording para sa inyong mga video. So, ito yon, Audacity. Okay, hindi ko alam kung paano talaga yung pronounce, or Audacity. Hindi ko alam paano siya i-pronounce. Basta yon. So, ito yung free tool na madadownload nyo lang sa internet. Search nyo lang, Google nyo lang, and then download for free siya. Kaya siya best. Hindi, biro lang. Best siya kasi, ang dali-dali niyang gamitin. Very straightforward lang siya gamitin. For a beginner, kayang-kaya natin siyang gamitin. Actually, dinownload ko to kanina umaga lang para lang mag-record ng voice-over ko para sa isang presentation. Ayun, ang ganda naman. In fairness, napakadaling gamitin. So, dito sa taas, kita nyo dito. Kita nyo ba? Ayan. Meron tayong mga icons here. Yung alam na natin yan. Yung pause, play, stop, backward, forward, tsaka yung record. So, of course, bago kayo mag-record, pwede nyong ang tawag nito, piliin muna kung alin yung gagamitin niyo para mag-record. So, meron akong 3 dito. Ginagamit ko ay itong external microphone, USB mic, na kinabit ko dito sa aking laptop. Okay, so, kung meron kayong internal microphone ng laptop, pwede nyo rin gamitin yon. Yan. Or kung may earphone, lalabas yon. Yun lang yung gamitin nyo. Yun na yung piliin ninyo. Ayan. And then, pag napili nyo na yan, madali na lang yan. Kita nyo tong red button dito, red circle dito, yung record. Ayan. Pwede nyo, press lang yung R. Ayan, magre-record na lang siya. So, yan. Ito ay test recording. So, habang nagsasalita ako, nire-record na niya. Kita nyo yung mga parang pazigzag dyan. Yan, ibig sabihin, nakukuha yung sound. Yung mga sinasabi ko, nire-record na niya. And then, kung ayaw na, tama na, nakakuha nyo na yung gusto nyong ma-record, pwede nating stop. At dahil nag-stop na siya, pwede nyo rin siyang i-play. Okay, so pwede dito sa may left, dito sa may right side, may play button doon. Pwede nyo i-play yan. Play at speed. Ayan. Ito ay test recording. So, habang nagsasalita ko, nire-record niya. Kita nyo yung mga... Yan yung test. Hindi siya marinig kasi ginagamit ko ngayong mic. Okay. Next ay, after that, pag okay na, no? Pwede nyong i-export na yung file niyo. Either MP3, WAV, or whatever whatever format. Usually, MP3 lang yung ginagamit ko. And then, sa desktop ko siya nilalagay para madali ko siyang makita kapag ako ay mag-overlay na ng sound. So, save natin. Gawin natin siyang test. Test. Save. Tapos, option kayo, lagay nyo yung pangalan nyo as artist, track title, something, yan. Pwede naman hindi. Tulad ko, hindi ko nilalagyan. Okay. So, andun na siya sa desktop. Kita nyo ba? Yan lang naman ang laman ng desktop ko. Ayun, test. Then, pwede nyo na siyang i-double click. Ayan, ayan, play na siya. Ayan. So, pwede nyo na yan gamitin sa inyong video. Okay? So, may mga iba pang tools ito na pwedeng gamitin. Pwede nyo i-reduce yung noise. Ayan, pipiliin nyo yan. Tapos, effect, noise reduction. Yan, ganyan. Hanggang makuha nyo yung gusto nyong linis ng inyong audio. So, that's it. Till next tutorial. Bye!